Ay, asa naman kong balay sa kong amigo? Nawa naman dire. Parte naman yung pagkawan na hinoon. Nawa na sa dire parte pagkagubaan sa dire sa taytayan. Si Silex na ba to? Mao pa may pagkahuman ato nga nung naguba naman. Tay ako amigo, asa na katupadong, no? Sige dito sa unahan pa siguro. Uot sa uot. Di ka na matumpag, latay na guwali. Ano. Sus, lawa kaya tao nga nung tao ni pagkanipisam sa tao ni pag yung tao ni sus, para nagkagang ano yung tao ni pagkanakawa. Oh my God. Baka aria yung tao na ni pagkakadri ako amigo. Kapuya lakawa. Oh my God. Nausa naman yung balay sa kong amigo. Karte man yung pagkaninduta sa una. Karte naman yung pagkagubahan noon. Kuba pa man siyang naw. Asa na ka ba kong amigo, no? Wala mas ito'y laing kabalhinan yun. Taga-tiling naman to, taga-dagat na to. Libahan, malas si pag-arian ako na. Tirim yun sa una, oh. Brad! Siya ka, Brad! Brad! Kanang... Nangita ang kukusa kong amigo, di Brad ba? Kini mo ako magkini ang balay sa una, God. Amigo, kini? Oh. Isa na yung amigo. Ito si Kuwan, God, si Abay tutong-tugsok ba? Oh my God. Abay tutong-tugsok? Oh, bakit kayo tutong-tugsok? Mag-sure ba yun? Ako gani! Ikaw rin, Abay? Ako ni! Oh my God. Kaunsa naman yung tabo ni mo, Abay? Wala, pagkalakaw na lang ikaw, Bay! Oh my God. Alam, di ko makalakaw, Bay! Di ka ako dito sa laong! Pag di ka pa ka dito sa inyo, ako! Ako nagsuon, ingon nga, atua dito sa imuhang balay nga igipuyan sa una kay Guwapo ro ba kay to niya karon. Kani tampo lagi yung ani bay kay Gimbaldisyon mo ko bay. Maldisyon ko sa taga mo ah. Tay pero dako na kay kausaban bay. Wala na kay himbis. Wala na kay hasang. Pero tuan bay gaslit ra kay ni bay. Ikadiyo ra kay gipahuman sa kuang igsuon dito ba? No, sige gani ko pa. Oh, katul kayo. Oh my God. Nakatiil ba? Nakatiil lagi. Yung bulan? Yan ang nasulit mo kasi. Tural. Gimingaw biya ko ni mo pero bay. Nalingaw juga ba na nakatiil ito? Oh my God. Bay, ayaw na. Bugal niya kung tiil bay kay special katiyo talaga kayo rin ako ang pagdakit. May gani, pasalamat ko kay nasuroy ka diri sa kuang ko galingon. Kay gimingaw na ko ni mo. Gimingaw kay ko ni mo bay. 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 Oh my God. Wala sa ukop ni mo, bay. May timing kay may pag-aria kay ang akong igsoon na kailangan og unique nga barkada. Ako kadalon dito kay akong amigo, ingon man siya basta musuri yung amigo, ipadangan to. Oh my God. Sa among planeta, baron makasuroy siya ka. Nati ko ba yun? Hindi ko musun. Guwapo ra kay mo mahimong bagong membro niya dito ba ka? Unsa to pangalan? Ukoy? Dili, Syokoy. Ah, Syokoy. Guwapo ra kay mo Syokoy ba? Hindi ko musun. Ayaw, pag ikaw na nibalik. Ika rin Syokoy, nga portin ti Suya. Ay na. Tugsok may buntag kaninyong tanan diyan sa data magpasalamat diha kaninyo kay wala sad me sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ayaw kalimot sa pag subscribe o pagpislit sa bell icon o pagbanting sa kampana para nga kompleto mo sa videos. Akong gingon daghan kayong salamat sa inyong pagsuportag solid diri sa kuha. Og katong wa pa ka subscribe no mo sa akong channel Tutong Tugsok TV kay lingaw-lingaw ron ni akong gibuhat para diha kaninyo.
Okay, ari dito sa shout out person. Shout out ko ni Aljon Navarro, shout out ko ni Aldrin Pawa, shout out ko ni Rachel pa Australia. Shout out ko ni Ben Ramos, shout out ko ni Rhea Joy pa Australia. Shout out ko ni Bradrick TV. Shout out ko ni Marjon Adilis. Shout out ko ni Benjamin Anordio. Shout out ko ni Master Explorer. Shout out ko ni Toilets TV Vlogs. Shout out ko ni Yabyabs TV. Sa atong wala ko ma-shout out sa kuan channel mga katugsok. Sa sunod na po, thank you. God bless kaninyo. Ipadayon o pagsuporta sa channel o ipapa-share sa uban para nga makaangay-angay ta sa ako ang pasiaw nga komedya para palingaw diha kaninyo. Thank you. God bless kaninyong tanan. Daghan og daghan kayong salamat sa inyo pagsuporta pagsalig diri kanako ang inyong idol Tutong Tugso TV.